Ayun mga chong, mukhang lalabas si Andrew E. Si Andrew E. Andrew E! Kuya Will! Kuya Will! Nanging jacket! Happy New Year! So ayan mga chong, kasama natin si Kian at pupuntahan natin ang kanyang idol na si... Sino ba pupuntahan natin, babe? Si BBM and Sarah. Yan. Kaya kita niyo yung kulay namin, no? BBM, Sarah. So ayan, unity. Pero yung totoo, Rastaman ako. Alright, so pupuntahan namin siya ngayon sa Asiana. Asiana ba yun? Ano, Soler. Sa Soler sa may Pasay, Paranaque. Yeah. Kasi doon gaganapin yung kanilang final meeting de avance. So ayun, medyo late na nga kami pero hahabol kami sana makita namin sila. Kaya, Makita niya siya. Kita ko si BBM. Bakit ba gusto mo makita si BBM? Siyempre, idol ko yun eh. Pwede na! Idol. Siya yung president ko pala. Gusto mo lang makita si Sandro. Isa na din yon. Ano? Isa na din yon. Kita mo? Iulog kayo kita dito. So ayun, papunta na kami mga chong, samahan nyo kami. Alright. Ayan na siya mga chong, excited na siya. Wala na siya makipagsapalaran sa mga tao. Nakababa lang namin ng LRT. Oo. EDSA. Ano ba sasakyan natin? Pupunta ng MOA? Sakay na kami ng jeep papuntang MOA. So ayan. Tapos pagdating natin ng MOA mga chong, alam ko lalakarin na lang natin yun, babe, di ba? Opo. Papuntang Soler. Yeah. Alright, let's go. Go! Kahit wala pang kain, gutom na ako. Mamaya na tayo kumain. Sige, lilibre mo naman ako eh. Oo. G pare. Stigin na sakyan natin jeep. Yes. Marami kami. Mga maka-BBM din. Yan guys, ang daming tao dito mga chong sa MOA. Yeah. Ayan o, puro Lenny. Ay, Lenny Okay, tuloy. ano ba yan? Sorry. What? Puro maka-BBM yan. Ang dami nila dyan. Siguro pauwi na yung iba eh. Kami parating pa lang, no? Oo, talagang inintay kami ni BBM. Pwede na! Oo nga, Wala no? pa daw siya. Di baka kumain lang muna itong mga to? Tapos Ayun, babalik ang dami mo. nila, oh. Mga supporters ni BBM, guys, oh. Dami, oh. Ayun mga chong, kasalukuyan pa rin kaming naglalakad ni Kian. Yeah. This is the streets of Mall of Asia. Andito kami sa tapat ng Mall of Asia Arena. Ayan. Dali na, babe. Ayan, nakakasalubong na naman yung ibang pauwi na yung iba eh. Papunta pa lang kami, pauwi na sila. Siguro nabigyan na sila, no, babe? Hindi, no? Sana all. Ay, hindi ba? Binigay sila ng pagkain. Pagkain? Siguro. Hindi ko alam. Itanong kaya natin kung ano yung mga binigay sa kanila, no? Baka mabigyan din tayo. Ayan mga chong, Mall of Asia Arena. Papasok na kami sa bunganga ng ano, bunganga ng Bagyo. Yan, makikita nyo na dito mga chong. Ang dami ng mga supporters ni BBM. Yan. Pupunta pa Siguro, lang kami yan. Kaya Dami ng nagbablog tao din dito. Kala ko tapos na. Yan, no? Let's go. Ayan, no? Ang daming tao, guys. Mga chong. Pwede po may mga Oo, kita mo. nakakakot sila ng damit. Dati nakita mo. Mga SM Sana naghakot din ng mga damit. Sana all.
Sana guys, makahakot din tayo guys. Let's try. Medyo malayo-layo pa rin ata kami guys kasi dito ang dami ng tao agad talaga guys. Ayan. So siguro sila kaninang umaga pa. Oo. Kaninang umaga pa lang. Nandito na Para sila. may pagkain tayo dun. Kasi babe, maalikabok dun eh. Kakain, di ba dun yung ginanap yung Rakarakan sa mga Oo. naka-attend ng Rakarakan Festival dyan, mga chong. 2019 yata yun. Dito ginanap sa Asiana. O 2020? Hindi, 2019. 2019. Ayun, maalikabok kasi dito, alam ko kaya tiyaganan na lang natin. Mamaya na tayo kumain after. Alright tayo, marami pa rin talagang tao mga chong. As you can see, there's so many people in the world. What? Palaki ng palaki yung mga box ng mineral nila. Oo nga eh. Baka naman kasi nga maalikabok doon, mauuwaw ka talaga. Kaya nga eh. Puro ka kaya nga ng kaya nga Kasi, tingnan mo. Para isa-isang ba't inuwi nila yung mga tubig? Baka nga giveaway kasi yan. Grabe. Binibigay na lang sa kanila. Baby, baka mamaya may dala din tayong tubig. Mamaya guys, abangan nyo baka may bit-bit din kami mga ganyan. Kasi makikita nyo sila, may bit-bit na box. Ang dami nilang bit-bit. Yung mga box sila ay sorry boss. May mga box silang dala Ayun Sana kami din. Sana all. Sana all. Sana all! Sana all. Gumagaya lang. Sakaling pag nandun tayo tapos nakamayan mo si BBM. Siyempre. Do. Kunyari, hindi man si BBM, si Sandro. Siyempre, kikis ko yun. Mwah! Kikisapaking ko pa yun si Sandro. Boko. De, joke lang guys. Happy friend. Happy friend. Joke lang to naman. Alam ko naman gwapo si Sandro pero 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Sheesh! Ano? Sheesh, man! Sheesh! Nandito na kami sa gitna guys. Hindi masyadong kita pero dun yung maliwanag na yan mga chong, dun yung center stage para kila BBM. So tatry namin ni Kian pumunta dun. Dito tayo para kita tayo. Tatry namin pumunta dun ni Kian kasi dun yung dun yung center stage. Ayun ang dami ng daming bikers Ito. Parang mga nakamotor din Ay, hindi bikers lang. Daming tao mga chong, solid. Hindi tayo nagdala ng flashlight, madilim pero dun maliwanag. Tara, try natin pumunta. Let's go! Narinig ko na yung tunog. Ayun na, excited na po siya. Ito na. Ang panunungkulan bilang mayor ng Lungsod Quezon noong 2019 simula noong 1985 bilang kabataang barangay. Grabe, islaman to. Ang daming tao. Dito ka masyadong Yeah. Ang daming tao mga chong. At ngayon naman po, mga kaibigan, ako po ay personal na nagpapasalamat din sa aking mga kamag-anak sa Maclan at Bautista Clan na patuloy na sumusuporta po sa akin. Kita nyo mga chong, ang daming tao. Ayan guys, kasalukuyan nagsasalita si Herbert. Pinalo mo ako, kinurot mo ako, ginising mo ako sa umaga para pumasok sa eskwelahan. Si Herbert. Turo sa akin na dapat magpapakumbaba lagi at tumulong sa mga kababayan mo na nangangailangan. At higit ko sa lahat, So ayun, ayun makikita nyo mga chong, sa ang daming Panginoong tao. Diyos na nagbigay sa akin ng buhay. Kaya ako namin ito ngayon. Panginoon, Grabe. sa iyo nagmula at sa iyo rin Baka pag sumigaw ako dito ng lugaw, kuyugin ako. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ayan na mga chong, nag-change outfit na si Kian. Pakita mo dito. Oh my God!
BBM. BBM. Meron pa siyang BBM merch. Yeah. Thank you kay Tita. Shoutout mo naman, Tita Presi. Thank you, Tita Presi. Yan. Sa merch ng BBM. Binigay ni Tita Presi yan. Di ba tapos? Papalapit na kami ng papalapit sa stage. Bongbong Marcos at Vice President Inday Sara Duterte. Tuwan-tuwa na siya mga chong. Ay, hindi ba yun? Yung ginagawa ka sa Bulacan, pinakamalaking airport sa buong Asia. Malapit kami mga chong para kung sakali. Mas maganda yung mga kuha natin. Yun na, malapit na kami. Lapit na kami. Rodrigo Duterte. Ang galing ito magsayaw, tumatalbog-talbog. Ang sabi mo, dami ng tao. Tignan mo ngayon, mahigit 1,000,000. Bongbong Marcos, Inday Sara Duterte. Dami tao. Ayun mga chong, mukhang lalabas si Andrew E. Si Andrew E. Hindi pala si Andrew E. Kuya Willie pala. Kuya Will! Kuya Will! May jacket! Gago! Gagi, kumakanta na si Kuya Will, gagi. Natin siya. Inday Sara. Yan mga chong, nandiyan si Andrew E. Si Andrew E. Andrew E. Yan na. Sino kaya pinakamaingat? Clap your hands, everybody! Everybody just clap your hands! Yo, clap your hands, everybody! Everybody just clap your hands! Say ho! Say ho! Ayan na. Bayani ang susunod na vice-presidente. Makasigit nila. Sara Duterte. Nasaan na? Nandiyan na ba? Unitin. Dahil sa hindi mapapantayang suporta ninyo lahat. Ayan na. Ayan na sila. Ating susunod na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
hindi namin makita. Kaya nga eh. Ang liit nila. Lumabas lang si Sandro, guys. Nagkaganyan na siya. Wala na siyang paki sa akin. Sa buong Pilipinas at dala ang mensahe ng pagkakaisa, dala ang mensahe ng pagmamahal at pagtutulungan ng bawat Pilipino. Dahil po sa aming pananaw, ito ang kailangan natin sa panahon na krisis kagaya ngayon. At tinanggap po ninyo ang mensahe namin tungkol sa pagkakaisa. Naunawaan po ninyo kaagad na ang pagkakaisa ay magiging bunga ng pagmamahal ng bawat Pilipino sa isa't isa. May fireworks daw, may fireworks. Happy New Year! Happy New Year, everybody! Happy New Year! Ayaw pa niya umuwi, mga chong. Oh. Ano, nabitin ka ba? Ayaw niya pang umalis, mga chong, kasi hindi niya nakita si Sandro. Ay, nakita ko, di lang malapit. Hindi kasi tinawag ni BBM si Sandro eh, kaya disappointed siya. Okay lang. Nakita malayo lang eh. Kakainis. Pero Diba? okay lang. Pero okay lang. Nakita namin si Vivian at Sarah. Yeah. Nakita ko din naman si Sandro. So malayo. Pero yun, Pareho naman sila. dami pa rin tao. Ito, mga chong. Luzon! Visayas at Mindanao! Ayan, kadami ang tao dito, mga chong. Grabe. Almost ilan daw? 1 million mahigit? Grabe. Na pagkakaisa ng sambayanan, Pilipino! Nasa atin ang tagumpay, mga kababayan! Isigaw po natin, Bongbong Sara! Ayan, mga chong, mas makikita niyo yung dami ng tao. Ganyang kadami ang umattend dito sa BBM Sara Duterte. BBM Duterte Meeting de Avance. Ano masasabi mo? Enjoy. And at the same time, happy. Pwede na! Wow, parang parehas lang yan ah. Mamaya makikita niyo yung paa namin, chong, mga chong. Grabe, para kaming umakyat ng bundok. Mamaya papakita namin, mga chong, yung paa namin ni Kian. Yup. Para kami nag-hiking. Solid.
Sinong nagbigay? Si Sandro. Nilagyan niya. Kaya nga, bumalik ako, di ba? Umasa ka Sandali kasi. lang. Hindi. Umasa ka na ilalabas si Sandro pero hindi. Siyempre. Ang nilabas nila is si Samson. Gago! Sulit naman ba yung punta natin, Oo, babe? babe. Sulit na sulit talaga. Daming mga artist na pumunta. Parang concert. O lalo si Andrew, ang galing. Yeah. Ang galing magpa-hype ng tao. Lalo na yung fireworks. Sayang nga lang hindi kami nakakuha ng jacket niya. Oo. O yung fireworks, no? Oo, lupit. Ilang oras 10 minutes? Hindi ko alam eh. Nakatulog ako, ang tagal. Grabe. Ang tagal matapos eh. Pero ang gaganda, grabe. So ayun mga chong, nagpahinga lang kami dahil ang sakit na ng mga paa namin. Yeah. Grabe, yung nilakad namin. Tsaka marami rin naglalakad eh. No? Lalakarin na lang namin hanggang sa kayan. Yossi break muna tayo. Siya magre-retouch kasi daw baka sakaling dumaan si Sandro. Sa'yo. Baka sakaling dumaan si Sandro dito guys. Hintayin natin guys. Ayan guys, dadaan na si Sandro. Ayan, ayan. Tadaan! Hello po. Hindi naman ganyan si Sandro. Ay, hindi ba ganun? Si ano nga ako, Sandro Marudo. What? Pero nasaktan siya guys kasi hindi niya man lang narinig yung tinig ni Sandro. Diba? Oo, humiyaw pa ako. Pagdating ng 9, ilalagay niya sa balota niya, Sandro. Kahit hindi man lang siya dito tumakbo. In the future, tatakbo din yan. Kaya kayo mga chong, pagboboto kayo, isipin yung maigi kung sino yung boboto nyo dahil nakasalalay doon ang magiging future ng Pilipinas. Totoo yan mga chong. Kaya kung ako sa inyo, Rastaman yo! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Hindi, joke lang. Basta kung ano yung sa tingin yung ikakaunlad ng bansa natin, Yeah. yun na iboto nyo. Huwag tayong boboto ng mga Bobo! bobo. Yan tayo. Iniisip ko yung Si Sandro lang talaga nasa isip mo. Walang yaka. itsura ko. Hindi mo talaga ako love. Si Sandro talaga love mo. Bitawan mo ako, bitawan mo ako. Kiss mo nga ako. Pag-isipan ko. Grabe ka.